Nga mga tanong, umot tumawag nga tropa dito, tanong makainom ka mamat taon. Uy, dito tumawag. Hello? Sino to? Ay, tol! Apay! Si Kamugan, parilito, apay! Oh. Sino? Babae! Apay, ito babae mga! Oh, gapa kayo! Oh. Kaya ginom tayo na, wun! Wun, tatay na kapag-uri kayo naman! Wun! Wun! Wun, ay! Wun! Amok! Amok nga kasta, wun! Babae na dito, brad, wun! Wun ay, bakong berting! Wun! Pulutan! Ipalalamog tayo ito, nada, gorder tayo dilalamob! Kumahan na mabali na gorder ti kwa! Iti lalamob ka, yung ti cellphone ko na eh! Nokia! Nokia, keypad! Oh! Wun, may lakton! Wun, may kami, sige tol, sige tol. Ako mula ni Berting nga kadwa ako, nagbayag ba't na sumalati mga ibayagan. Oh? Nakatapang tawag-tawagan na kanya kagitoy. Oh, ano boy, G? Ay, G-boy! Ay, boy, basta, the problema ni Lito. Oo, nya problema na. Hintayo ka no, ginom kasi, na problema man nga to, ti babae na, madyaman na mo ko na dyan gamin. Babae man eh, Diyos ko. Kalayon lang ang babae. Nata, intawar kita. Tan. Intawar din. Kita man nga kitan. La, umuna ka na, babae na. Okay. Babae na. Lito! Woo! Lito! Ayan mo! Ada kami to yun eh. Iwar mo na. War mo, Lito! Madi magunon eh, gurkaran ka. Sarugantan! Lalo na tan. Sarugantan! Kaipahintindi mo kasi sa akin, Maki! Walang tayo, Nen! Walang tayo! Hindi na! Hindi mo mag-gets! Walang tayo! Bakit tayo nagagaguhan ng ganito?